petticoat sa nga kuan skirt kay layer naman siya. So mo sa petticoat na gyapon. Kung alambre, dili ingon si Papa dili kay ma-fold lang ang alambre. So they give me like this. Ito og this one. Yeah, ako siyang cut into like these pieces. Small one. Wala lang. Sa ako lang murag himuon na siya kanang whole. Kanang yan lang small para dito siya isulod.